ayab ti panagdayaw. O Apo, di mabilang dagiti nagapwanam, ket pinarway mo amin babaen iti sirib mo. Pinunom ti daga dagiti pinarswam. At to'y ti mga liwang-liwang at taaw analawa at ang dagiti di mabilang parswa, pabasit man wenno dadakkel da. Aglayag dito'y taaw dagiti barko, ket agay ayam iti libitan sa jay dayta dragon, ti taaw nga inaramid mo. Amin na parswag panurayda kan kay ti kasapulan da, ited mo ti taraon ket kananda, ikamida ti makan ket mapnekda. No ilingid mo ti arupam, agdanag da, no pasardengem ti anges da, matay da, ket agsubli da iti tapok a nagtaudan da. Ngam no ikamida ti anges makaungar da, barabiyag ti ted mo iti daga. Agtalinaet kumang agnanayon ti dayag ti Apo, maragsakan kuma ti Apo kadagiti inaramid na. Agkintayag ti daga no talyapan na, umasok dagiti turod no sagidan na. Kantaak ti Apo iti unos ti panagbiag ko, wenno laket adda anges ko, idaydayaw ko ti Diyos ko. May ayo kumay ti kantak kaputay sut mang paragsakanyak. Mapukaw kuma dagiti managbasol dito'y daga, dagiti managdakdakes, mamimpinsan ko mga mai, kisapda. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, madaydayaw ti Apo. Padamagyo kadagiti tao ati Espiritu imay kadatayo kasla iti tudo bisibis di mula ti manliwliwa Gloria, Espiritu Santo, akariti Apo, uwi padamagyo, kadagiti tao, ti manang liwliwa imay. Rabi aglabas, keto may tibigat, may wakas tirigat, ragsak may sukat, rumanyag ti aldaw, tumakel ti namnamak, ti manang liwliwa imay, ti manang liwliwa agapujay gloria, Espiritu Santo, akariti Apo, uwi padamagyo, kadagiti tao, ti manang liwliwa imay, ariti arari, dito'y dagaimay, naptuwayaan na, dagiti nakayawan, tapno at darag sila, ketag panlingida, di manang liliwa imay, di manang liliwa, agapujay gloria, Espiritu Santo, akariti Apo, uwi padamagyo, kadagiti tao, ti manang liliwa
pagsaudan sa baliya, pagsasao, di manang niliwahimay, di manang niliwah, agapujay gloria, Espiritu Santo, akaritian huwi padamagyo, kalagit itaw, di manang liwliwa imay. At kararag tayo, o apo na naayat kinadumuunay, agyaman kami, kaday nga agsapa nga intud mo kada kami, nga sa salon at kami nga napanditoy, balay nga pagdayawan. Apo Diyos, pakawanan na kami kadagiti basbasol mi, ken naglabsingan mi king ka. Apo Diyos, gabayan mo kami Lord sa aming pupuri sa iyo. Ikam kuma ako ti wisdom ti mangtad ti mensahe at tangal daw. Dahil ti dawat ken kararag mi ni Apo nga Jesus. Amen. Good morning. Yes, good morning, class. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Friends, happy Pentecost Sunday. At ang kulay po ng ating altar ngayon ay ano? Obvious, di ba? Pula. Kung kaya't, sige nga, lahat nga po ng mga nakapula ngayon, pwede po bang tumayo? Si Teacher Sharon, oh, red na red. Sino pa? Oh, si Kuya Jojo. Si Kuya Jimmy, naka-Nazareno. Sino pa? Ako, di na ako nagpula, baka dumikit ako dito sa altar eh. Kaya sabi ko, yelong susot ko, at least ang yelo malapit pa rin na kulay ng apoy. Ano bang ibig sabihin ng pula? Tulad ng sabi ko, it's a color of fire. At bakit pula? Bakit ini-associate natin yung apoy sa Espiritu Santo? Lumalagablab, nagliliyab, naglalagablab. Fiery red. Bakit? Kasi, again, Pentecost or 50, 50, from the word Pentecost, meaning 50 days after resurrection. So, ibig sabihin nun, dumating ang banal na Espiritu, bumaba ang banal na Espiritu on that 50th day. Dumating sa mga alagad. At nakita siya bilang dila ng mga apoy. At
the Holy Spirit came as tongues of fire sa Acts chapter 2. Yun ang tayo ibabasahin mamaya. Yun din ang pagbabasahan ng sermon mamaya. So, Pentecost, red. And every time we use the theme of the Holy Spirit as our theme, we usually use red. Halimbawa, sa mga ordination ng mga pastor, red ang kulay. Bakit? Kasi ang Holy Spirit ang may pakana nun sa pag-ordain sa mga pastor, sa pagtawag at pag-guide sa mga pastor. Kaya pula. And we'll hear more on that later sa ating sermon. So, Happy Pentecost Sunday po sa ating lahat. This is the birthday of the church. Kung kaya't pwede rin nating sabihin, Happy Birthday Church. Sige nga po, lahat tayo, Happy Birthday Church, go! Yes, ito po ang birthday ng Christian Church. Hindi po ng Naksa, kundi ng Simbahang Kristiyano. Nangyari po yan doon sa Acts chapter 2, ang birthday ng Christian Church. Now, may ilang mga paalala lang po tayo. Una, pinaalala sa akin ni Teacher Sharon, yung inaabangan po natin na DVCS training. Training pa naman po ito ng mga DVCS teachers. Supposed to be ngayong Martes at Miyerkules na. Pero kahapon, nung nagpulong yung ating mga diakonesa, na-postpone. Bakit na-postpone? Kasi may klase pa yung karamihan sa mga magtuturo na silang magte-train sana sa Martes at Miyerkules. Na-postpone sa June 6 and 7. Pero dito pa rin po sa NACS gagawin yon. Sa June 6 and 7 ang DVCS Teachers Training. Kung kaya't lahat po ng mga kabataan at lahat ng gustong magturo ng VCS or Vacation Church School, inaanyayahan po namin kayo na kausapin ninyo ang ating dalawang magagandang diakonisa, si Teacher Sharon at Teacher Abby, at sabihin nyo, Teacher, gusto kong magturo ng VCS ngayon. Or gusto kong ma-involve sa VCS ngayon. Ganon din, kung gusto nyong maging ma-involve sa pamagitan ng snacks, lunch, at mga materials, sabihan din po ninyo ang ating dalawang diakonisa at ang sagot pagdating ng VCS proper ay kukontakin kayo. Sasabihan kayo, eto na po, ngayon na, sasabihin nila. At pasalamat tayo sa Panginoon sapagkat last year ay ginanap ang first ever VCS sa Muñoz. Ay, ang hina ng palakpak dito sa baba. Yan. At historic yun. Bakit? Hindi lang dahil sa first time na may VCS sa Muñoz, first time din na ang VCS natin ay ginanap sa Roman Catholic Chapel. Nandun yung mga estatwa, nandun yung mga krusipiho, pero hindi po yun ang dahilan upang hindi natin ituloy yung VCS. Natutuwa nga po ako kasi at nagpapasalamat ako sa parish priest na may sakop sa chapel din dahil pinayagan tayong mag-VCS sa kanilang chapel. And hopefully, sana payagan ulit tayo. Sana payagan ulit tayo. Kada kayo nga dati online kakabsat, no kaya't yung ma-involve iti VCS, kaya't yung ma-involve iti VCS, no dagiti anak, na po ko yung kaya't yung i-enroll iti VCS, urayin nyo ti daddo mga announcements para ti daytoy. Kastamat nga iraman tayo iti kararag tayo, isama po natin sa ating mga prayers ang ating nalalapit na annual conference session.
28, 29, 30, 31 ng May. Ang 28 po ay clergy and deaconess session with the bishop. 29, 30, 31, ito po yung annual conference proper, doon po sa Central Church. 31 po ang reading of appointments. Sino kayong magiging bagong pastor at diakonisa natin? Alam nyo? Ako di ko alam. Sa 31 po natin malalaman kung sino yung mga bagong pastor at diakonisa natin. Bagong lumaba or bagong bago? Yun ang abangan natin. Sa 31 po yan. Malapit lang naman, sa Central Church lang naman, doon sa May Kalaw. Lastly, 29 to, teacher, no? Sa gabi ng December tuloy. May 29. Unang gabi ng annual conference proper doon sa Central Church sa May Kalaw ay sasayaw ang ating dalawang magandang diakonisa. Di nyo sila masyado nakikitang sumasayaw eh. Pero doon, may concert po ang lahat ng mga diakonisa natin dito sa buong annual conference. Kasama sa mga gagawin nila ay maliban sa kakanta at tutugtog, sasayaw din sila. Now, in relation to this, meron po silang binebentang mga tickets worth 300 and 500. Ako nang magde-decide. Dito sa Ilocano, 10 300, 5 500. Kaya po ba natin yon? Kaya po ba natin yon? Ay, ang hina. Kaya po ba natin yon? 10 300, 5 500 ang ibibigay sa Ilocano. Tayo po ang magbebenta nun. Saan po mapupunta yung pagbebentahan para sa mga tickets dito sa concert ng mga diakonisa natin? Para sa continuing education, patuloy na pag-aaral ng lahat ng mga diakonisa natin at pati po sa ibang mga programa at hopefully may matira para sa scholarship ng mga diakonisa, mga student deaconesses. Dito po sa ating komperensya annual, mayroon po tayong 3 student deaconesses at lahat sila dean's lister. Matataas pong grado nila. Kaya tayo nagpapasalamat dahil sa magandang performances ng mga estudyante natin na mga diakonisa. May mga sumusunod na kina Teacher Sharon at Teacher Abby. So, yun po. Suportahan po natin sila. Bumili po tayo ng mga tickets para sa konsyertong ito. Para sa ibang mga announcements, malalaman po natin ito sa ating sa pamamagitan po ng ating mga chat groups at Facebook account. Ngayon po, saksihan natin ang handog na sayaw ng ating mga bata at kabataan.
Ngayon, aking tinatawagan lahat ng mga bata at mga kabataan, pati kabataan, pati kayo dyan sa choir, luhod kayo dito sa ating kneeling rails, mga anak. At nang may panalangin namin kayo. Let us pray. Maraming salamat, O Diyos, sa buhay ng mga anak na ito, mga bata at mga kabataan ng simbahan. Kayo po ang siyang dahilan kung bakit sila narito sa simbahan. Kayo pong siyang dahilan kung bakit sila ay naglilingkod sa iyo. Kayo pong siyang dahilan kung bakit napakaaga pa lang yan nandito na sila. Madaling araw pa nga lang, Panginoon, nandito na ang mga anak mong ito. At gustong-gusto nilang sumamba at maglingkod sa iyo. Dalangin ko ngayon, Panginoon, patuloy mo silang samahan, ingatan, i-bless sa kanilang pag-aaral, i-bless ang kanilang mga magulang, at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila, nagmamahal sa kanila, nagtuturo sa kanila. Pakinggan ang kanilang mga panalangin at ang panalangin ng kanilang mga magulang sa kanila. Bantayan, dalangin ko muli, bantayan at ingatan sila. Salamat po sapagkat nakakasama namin sila lagi sa simbahang ito. Nawa, patuloy silang maglingkod, patuloy silang manampalataya, lumago sa pananampalataya. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. God bless you, mga anak. At ngayon naman, mga kapatid, pansinin nga natin yung ating mga katabi, mga nasa harapan at likuran. Pero pag pinansin nyo, syempre, ngitian nyo naman sila. Ate Marlene, adda limang agtutubo di jay likod. Kaslayak mailasin ina. Nakapoy ti matakong ket. Sino dagiti itatala nga imay nagatender ti panagdaydayo dito in Nax? Sino po yung mga first timers dito? Pwede po bang pumunta kayo dito sa harapan? Meron po ba? Ayan. Ate Marlene, pwede po bang papuntahin niyo muna sila dito sa harap? Yung mga first-timers natin. Halika kayo dito, mga anak. Ayan. Mga kapatid, titinga. Ayan. Kaslam amok titaduma ka na kayo. Parang kilala ko yung iba sa inyo. Familiar ang mga mukha. Taga saan kayo? Ha? Salcedo? Muñoz. Sige, aharap kayo sa kanila. Ayan. Salamat po sa buhay ng mga kapatid na ito at nakasama natin sila sa ating pananambahan ngayon. Tawagin na rin natin, kasama nila dito sa harap, lahat naman nagdiriwang ng kailang kaarawan sa linggong ito. All our birthday celebrators for this week. Osmond Valencia, Paulo Alessandro Nera, Roslyn De Leon,
Aviel Largado, Euclid Reo Aguilar, Anthony De Leon, Babylin Sacro, Leticia Suba, Mark Evan Hanapi, Susan Martinez, Florinda Kian, Alain Joseph Reyes. Uy! Aurora Luterio. Ang ating liturgist. Mary Johara Diwa. Madian Jumilca Pascual, Reynaldo Villarosa. Meron pa po bang ibang mga birthday celebrators dito? At nakadipay sa baling kasangay ti dayto alawas nga da dito ita. Kaya pala si Ate Aw ang ginawang liturgist eh. May ice cream din ba mamaya, Ate Aw? Sige po. Can we just extend our hands toward our guests and our birthday celebrator and let us pray for them. Maraming salamat o Diyos sa buhay ng mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon nakasama namin sila sa pananambahan. Salamat po sa buhay nila. Salamat sapagkat minabuti nilang sumama sa aming pananambahan ngayon at nawa sa pagsamba nila sa kasama namin, maranasan nila ang iyong presensya, maranasan nila yung pagyakap at ang pagyakap ng simbang ito sa kanila. Maramdaman nawa nila na hindi sila iba kundi bahagi sila ng pamilya ng simbahang ito. Ganun din, Panginoon, salamat po sa buhay na Tiaw na siyang nagdiriwang ng kanyang karawan sa linggong ito. At sa lahat naman nagdiriwang ng kanilang birthdays sa linggong ito, saan man sila naroon, kahit yung mga nasa online, dalangin ko'y pagkalob mong special na pagpapala sa kanila, lalong-lalo na kay Ate Aw ngayon. Patuloy mo siyang tulungan, samahan, gabayan, pagpalain, 10 ng kanyang mga anak at apo, kayon siyang patuloy na mag-ingat sa kanila. Sa ngalan o Kristo, Amen at Amen. Sige po, kantahan natin ng happy birthday at God bless you sa mga kapatid na ito. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday, and God bless you sa mga bisita natin. God bless you always, God bless you, God bless you, God bless you always. Ayan, tanggapin yung aming token para sa inyo. God bless you. And Ate Aw, happy birthday. Ay, ano ba yun, Ate Aw? Ba't parang nasamid ako? Ice cream. Pakinggan natin ang pagbasa sa banal na kasulatan. Panakiibasa tinasuantan asurat, kakabsat na da Bibliayo, surutan daktan no kay makaturog. Marsarakan jay Aramid 2, chapter 1, versikulo 1, aging kanati 21. Kastoy ti kunana, iti dumteng ti aldaw ti Pentecostes, na ornong da amin iti may sa lugar. Pagamuan nakangegda iti daranudor ang nagapo sa dilangit. Kasta ungor tinapigsa nga angin, anang puno iti entero abalay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy, ang nagwaras ken nagsaggay sa anagdiso iti tunggal may sa kadagiti adda sadyay. Iti kasta napnuda amin iti Espiritu Santo ket nang rugida nga agsao tinadumduma a pagsasao kas inted ti Espiritu kadakada. Adda dagiti religyoso at tao nga agnanaed ijay Jerusalem a naggapu iti nadumduma a pagilian ditoy lubong. Idi mangegda iti daranudor,
nagsangsangpet da iti adu a tao, nasdaaw da amin a nangegda ida ang agsasao kadagiti bukod da a pagsasao. Gapu iti nasdaaw da amin a nangegda ida agsasao kadagiti bukod da pagsao. Gapu iti napalalo a siddaaw da kinunada. Saan aya a taga Galile dagitoy at tao? Apay nga rod nga agsasao da iti nakaya nakantayo a pagsasao. Adda kada tayo ti taga Parsia Media, ken Elam taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto ken Asia. Adda pay kada tayo dagiti taga Phrygia ken Pamphylia, Ehipto ken dagiti sakop ti Libya. Iti asideg ti Cyrene adda met taga Roma, Hodyo ken Hentil, anapasurot iti Judaismo. Nagapumet ti daduma, ijay Kreta ken Arabia. Nupay kasta mangig tayo amin ida nga agsasao iti pagsasao tayo. Maipapan kadagiti na indaklan nga aramid ti Dios. Nasdaaw amin ket saan da mailawlawag dagitoy isu nga nagsisino ludsod da anya ti kaipapananda itoy. Ngem adda dagiti nang rabrabak kadagiti mamati. Nabartek dagitoy atat tao kinunada. Timmakder nga rod ni Pedro ken dagiti 11 nga apostoles. Ket kinunada iti napigsa atimek. Padak a Hudyo ken kada kayo nga agnaed iti Jerusalem. Palubusan dak mangilawlawag iti kay papananda itoy. Saan anabartek dagitoy atat tao akas ipagarupyo. Gaputa alas 9 pailaeng iti bigat. Ngem daytoy ti kinuani ni propeta Joel. Daytoy ti aramidekto kadagiti maud-udi nga aldaw kuna iti Dios ibuyat kunto ti espiritu iti sangka tao sangkatuan. Ipaamok to dagiti anakyo iti mensahe. Makakita danto iti sirmata dagiti agtutubuyo a lalaki. Ket agtagtagainep to dagiti lalakay kada kayo. Uray dagiti adipen ko lalaki man wenno babayi. Ibuyat kunto ti espiritu kadagita nga aldaw. Ket ipakamudan to ti mensahe. Agipakitaak to kadagiti pagsisidaawan dagiti langit ken milagro ditoy daga. Addanto dara apoy ken napuskol nga asok. Agsipnget to ti init ket kaslanto dara a lumabbaga ti bulan. Sakbay ti idadateng tinaidaklan ken nadayag nga aldaw ti Apo. Ket maisalakan to amin nga agpatulong iti Apo. Daytoy ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Apo Diyos. There's a sweet, sweet spirit in this place, and I know that it's the spirit of the Lord. There are sweet expressions on each face. Of the Lord. Sweet Holy Spirit, sweet heavenly love, stay right here with us, fill us with your love, and for these blessings we leave our hearts in praise. Without a doubt we know that we'll have been revived when we shall leave this place.
Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Sabi ni Jesus, ipapadala ko sa inyo ang Espiritu na galing sa Ama. Tutulungan niya kayo, ipapakita niya ang katotohanan at magsasalita siya tungkol sa akin. Magsasalita din kayo tungkol sa akin kasi kasama ko na kayo sa simula pa lang. Hindi ko ito sinabi sa inyo nung una kasi kasama niyo pa ako. Pero ngayong babalik na ako sa Ama na nagpadala sa akin, walang nagtatanong sa inyo kung saan ako pupunta. Ngayong sinabi ko sa inyo, masyado kayong nalulungkot. Tandaan niyo to, mas makakabuti sa inyo na alis ako kasi kung hindi darating ang Holy Spirit para tulungan kayo. Pero kung aalis ako, ipapadala ko ang Espiritu sa inyo. Pagdating ng Espiritu, papatunayan niya sa mundo na mali ang idea nila tungkol sa kasalanan, sa pagiging matuwid at sa paghatol ng Diyos. Mali ang intindi nila sa kasalanan kasi hindi sila naniniwala sa akin. Mali ang intindi nila sa pagiging matuwid kasi pupunta ako sa Ama at di nyo na ako makikita. Ganon din sa paghatol, mali sila kasi hinatulan na ng Diyos ang leader ng mundong ito. Marami pa akong sasabihin pero hindi nyo na ito kakayanin ngayon. Pag dumating na ang Espiritu, i-guide niya kayo at ipapakita niya sa inyo ang lahat ng katotohanan. Di siya magsasalta sa sarili niya lang, pero sasabihin niya lahat ng naririnig niya at ang mga bagay na dadating pa. Dadakilain niya ako kasi sasabihin niya lahat ng sinabi ko sa inyo. Lahat ng pag-aari ng tatay ko ay akin, kaya sinasabi ko sa inyo na kukunin ng Espiritu ang bibigay ko sa Kanya at sasabihin niya to sa inyo. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Apo, Hesus Kristo. There are blessings you cannot receive till you know Him in His fullness and believe. You're the one to profit when you say, I am going to walk with Jesus all the way. Sweet Holy Spirit, sweet heavenly love, stay right here with us, fill us with your love. And for these blessings, we leave our hearts in praise. Without a doubt, we know that we'll have been revived when we shall leave this place. Siga na tayo kakabsat, tipos puso tayo nga mga gan, ti mensate kanta, nga ipaay ti Nax UMC Choir.
Thank you, choir. Good morning. Iwan ko ng tablet ko dun. Bababa ako. Kahit na medyo nahirapan akong bumaba at makyat. Happy Pentecost Sunday po sa ating lahat at Happy Aldersgate Sunday also. Ano nga ba yung Aldersgate Sunday? Bakit natin sila celebrate din ito? Para sa United Methodist Church at sa lahat po ng mga Methodista sa Pilipinas at sa buong mundo, ganun din sa lahat ng mga Nazarene, sa Church of Nazarene at sa lahat ng mga Wesleyans. Napakahalaga ang May 24, 1738. Ano nga bang naganap sa araw na yan? May 24, 1738. Yes, tama si Bernadette. Si John Wesley, yung founder ng Methodist movement, hindi siya makatulog. Sa gabi ng May 24, 1738, hindi siya makatulog. Doon sa England. Hindi siya mapakali. Kaya ang ginawa niya, lumabas siya sa kanyang kwarto, lumabas siya sa kanyang bahay, naglakad-lakad. Hanggang sa nakarating siya sa kalye ng Aldersgate sa Inglaterra. Sa Aldersgate Street. Habang nandun siya sa Aldersgate Street, may narinig siyang mga Kristiyano doon na nagkakandak ng isang worship service. Doon mismo sa kalsada. May worship service doon sa kalsada. Kumakanta sila ng mga papuri sa Diyos. Pagkatapos noon ay nagsermon yung pastor. And actually, hindi nga yung buong sermon pa yung narinig niya kundi binabasa ng pastor yung commentary introduction sa commentary sa letter to the Romans ni Martin Luther. So, the pastor was reading the introduction to the commentary to the Epistle of Romans by Martin Luther. Habang pinapakinggan niya yun, parang may kakaiba siyang nararamdaman. Deep within his heart, he felt something strange. Hanggang sa sabi niya, hindi ko makontain kung ano ito. Ano to nangyayari sa akin? Ba't ganito yung nararamdaman ng puso ko? Ba't parang kakaiba? Hanggang sa sabi niya, I felt my heart strangely warmed. Parang may kakaibang init na nararamdaman ang aking puso. At sabi niya, I did trust in Christ and in Christ alone. At ngayon, nagtitiwala na lang ako kay Kristo at wala ng iba. Naramdaman niya ang paggalaw ng Holy Spirit sa buhay niya. Naramdaman niya yung paggalaw ng Holy Spirit sa puso niya. Kaya sabi niya, I felt my heart strangely warm. Bakit ganun ang naramdaman ni John Wesley? Si John Wesley, mga kapatid, ay isang paring Anglikano. The Reverend Father John Wesley was a priest of the Church of England. So pari ito ng Church of England. Ito yung religion ni Queen Elizabeth ng England. At ni King Charles. Diba? Si Charles, hari siyang pumalit kay Elizabeth sa England. So,
Yung mga obispo, si Justin Welby, si Archbishop Justin Welby, yung obispo na nagputo ng corona kay King Charles, siya po yung head ng mga Anglicans ngayon. Ang katumbas niya actually sa Roman Catholic Church ay yung Pope. Siya yung pinakamataas na pari sa mga Anglicans. Si John Wesley kasama dyan sa Church of England. Si Father John Wesley, isa siya sa mga pari ng England noon. Yun nga lang, mula pagkabata, natuto na siya sa kanyang nanay na si Susanna Wesley. 17 silang magkakapatid eh. Pero inalagaan sila ng kanilang nanay na si Susanna. Ang tatay nila pare din ng Church of England. Yun ang pagkakaiba kasi sa Roman Catholic Church at sa Church of England, yung mga pari sa Catholic Church hindi pwedeng mag-asawa, pero mga pari sa Church of England pwedeng mag-asawa. Para kami, katulad din namin mga pastor, pwede rin mag-asawa. Now, ang tatay ni John Wesley pare. So lumaki si John Wesley sa parsonage o sa kumbento. Nagpari din naging idol niya, naging modelo niya ang tatay niya, kaya siya rin ay nagpari. Yung kanyang kapatid na si Charles, nagpari din. Nag-aral sila sa Oxford University. At doon actually sa Oxford University, doon nila binuo yung isang maliit na grupo na dahil napaka-religious sila, napakaayos yung kanilang mga ginagawa, yung mga kasamahan nila sa university, tinawag nilang, andyan naman yung mga Methodist. Doon nagsimula yung tawag na Methodist sa England at sa Oxford University. Bilang pagkutya sa kanila. Bakit? Kasi 4 a.m. pa lang, nagbabasa na sila ng Bible. Imagine that. 4 a.m., nagbabasa ng Biblia, nananalangin na. Tayo dito, 5:00 sa dawn prayer. Pero 4:30, nasa labas na kayo, di ba? Papunta na kayo dito. Pero si John Wesley at yung mga unang-unang mga Methodists, 4 a.m., nagba-Bible study na sila. Nagpre-prayer meeting na sila. So yung dawn prayer, hindi lang tayo nagsimula. Hindi lang yung sa Korea, sina John Wesley, sila na ginagawa na nila noon. 1700s pa yun. Naging pari siya. Akala niya, okay na yun. Akala niya, kilala na niya si Jesus dahil pari siya. Akala niya, ligtas na siya kasi pari siya. Akala niya, magkakaroon na siya ng peace of mind kasi pari siya. Hindi pala. Wala siyang kahit na pari siya, hindi niya naramdaman wala siyang nararamdaman kakaiba. Now, para maramdaman niya yung parang kakaibang pagtawag or kakaibang experience gawa ng kanyang pagiging pari at pagiging Kristiyano, nag-volunteer siya na maging misyonero sa Georgia, Amerika. Hindi pa USA noon. Amerika, sa estado ng Georgia. Kasi ang Amerika noon ay colony ng Inglaterra. So naging misyonero siya doon sa Georgia. Naging pari siya doon sa Amerika. Ang problema, dahil hindi nga nabago yung puso niya, kahit na siya ay pari na, hindi siya naging matagumpay doon. Parang yung kanyang gawain bilang pare ay ordinaryo lang. Kapag nagkakandak siya ng misa, wala lang yun. Trabaho ko to Parang ganun lang. Dahil ganun yung kanyang pananaw, hindi nga nabago yung puso at buhay niya,
Minsan, may isang magandang dalaga na pumunta sa misa. Nung nakita ni John Wesley to, sabi niya, ang ganda nito. Ligawan ko nga. Siyempre, kampante siya. Matalino siya. Pari siya. At sasabihin, ang nasa isip niya sigurado ko sasagutin ako nito. So niligawan niya. Ang problema, busted. Ay, sabi ng mga kabataan dito, ay, busted siya. Binasted si John Wesley. Sa inis niya, dahil binasted siya, ang pangalan pala ng dalagang to ay si Sophia. Si Sophia Hopkins. Dahil binasted ni Sophia si John Wesley, following Sunday, sa misa, komunyon. Nagpapakomunyon si Father John Wesley. Nakita niya, nasa pila si Sophia. Di habang nagpapakomunyon, the body of Christ, the body of Christ, the body of Christ. Nung si Sophia na nandun, nag-aantay sa Sophia na bigyan siya ng komunyon, ayaw siyang bigyan ni John Wesley. Ba't kita bibigyan? Binasted mo ko eh. yun na nasa isip niya. Ang tagal lang nag-aantay si Sophia. Ayaw pa rin bigyan. Sa halip, ang binigyan ni John Wesley ay yung nasa likuran ni Sophia. Grabe, no? Napahiya sa Sophia. Kasi, ang isang tao noon, kapag hindi ka binigyan ng komunyon ng pare, ibig sabihin noon, may nagawa kang matinding kasalanan. At hindi ka karapat-dapat na tumanggap ng komunyon. Wala namang kasalanan sa Sophia. Binasted lang naman niya si Father John Wesley. Napahiya ng todo si Sophia, idinemanda niya si John Wesley at napatunayan na guilty si John Wesley kahit pinaubalik siya sa Inglaterra. Habang siya'y pabalik na sa England, habang nasa gitna ng barko o nasa gitna ng dagat yung barkong sinakyan niya, biglang may bagyo. May bagyo sa gitna ng dagat. Takot na takot siya. Naku, Lord, baka lumubog tong barko namin. Please, ligtas mo kami. Habang siya'y takot na takot at nagpa-pray, narinig naman niya yung ibang mga nandun sa barko, kumakanta ng mga hymns. Rock of ages, clap for me, let me hide myself in thee. Sabi niya, sinong mga yun? Ba't parang hindi takot ang mga to? Halos lulubog na yung barko namin. Kumakanta pa sila. Biglang nagtaka si John Wesley. Hanggang sa finally, na wala yung bagyo at nakaligtas silang nakabalik sa England. Mula noon, gulong-gulo si John Wesley. Bakit kaya ganun? At bakit parang, kahit pari ako, pero bakit parang walang kabuluhan yung aking ginagawa sa Panginoon? Yun ang dahilan ko bakit siya lumabas at nakarating siya sa Aldersgate Street. At nung nandun nga siya sa Aldersgate Street, naramdaman niya ang paggalaw ng Holy Spirit sa buhay niya at sa puso niya. Hanggang sa sinabi niya, I felt my heart strangely warm. Binago ng Holy Spirit, binago ng Diyos yung puso at buhay niya. Mula noon, siya'y naging matapat na mananampalataya hanggang sa naitayo nga, nabuo ang Methodist movement at ang Methodist movement na nabuo noon ni John Wesley ay dahil sa paggalaw ng Holy Spirit ay hanggang ngayon
ay isang matatag na simbahan. Marami ng mga sanga. Hindi lang po United Methodist Church. Tulad ng sinabi ko, nandyan ang mga Church of the Nazarene, nandyan ang mga Wesleyan churches, mga Free Methodist, Bible Methodist, Filipino Evangelical Methodist, ang mga Yemelif. Meron pa nga ang Iglesia Methodista sa Pilipinas. At marami pang ibang mga Methodist churches all over the world. Meron pa nga sa Africa, mayroon pa nga Methodist church doon, hindi United Methodist, pero Methodist church doon na ang itsura nila, ang itsura ng mga pastor nila at mga obispo nila, walang pagkakaiba sa itsura ng mga paring Katoliko. May archbishop sila. So, lahat ng mga yan ay nagsimula doon sa pusong nabago ni John Wesley, binago ng banal na Espiritu. Ito po ang naranasan din ng mga alagad sa Acts chapter 2, yung binasa natin kanina. Pista ng Pentecostes noon, meaning 50 means sa mga Hudyo, ito yung ika-50 araw pagkatapos ng Passover. Pagkatapos ng Pasko. At isang malaking selebrasyon nito, lahat ng mga Hudyo dapat nasa bayan ng Israel o Jerusalem. Habang nandun sila, ang mga alagad ay nandun din. Gathered in that upper room, they were praying. At habang sila'y nananalangin, nakarinig sila ng parang dagundong. Isang parang, ano yung sound na yun? Tanong nila. Parang may nahuhulog. Ano yun? O parang may kulog. Ano kaya yun? And then nakaramdam sila ng hangin. And later on, nakita nila may bumababang mga parang dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila. At nung dumapo ang parang dilang apoy sa kanila, bigla silang nagsalta sa ibang mga pananalita, ibang salita. Halimbawa, si Sander, ang alam lang na salita ay Tagalog at English. Pero dahil sa dumapong Espiritu Santo sa kanya, bigla siyang nagsalita ng Spanish. Bigla siyang nagsalita ng Japanese. Si Mudra biglang nagsalita ng Chinese. Si Ate Flor biglang nagsalita ng Portuguese. Si Ate Ansel biglang nagsalita ng French. Hindi naman nila pinag-aralan yun. Bigla na lang na sila yung nagsalta ng mga ganong salta. At gamit yung language na yun, nagsermon sila. Ganon ang nangyari sa Acts chapter 2. Sa binasa ni Ate kanina. The disciples started to preach in different languages. At ang mga languages na ito, ang mga languages ng lahat ng mga tao na nandun sa Jerusalem sa araw na yon. Kasi lahat ng mga Hudyo, galing sila sa iba't ibang mga bansa, nagsisitipon doon sa Jerusalem. Hindi lahat sila nakakaintindi na ng Hebreo. Kasi iba na yung salta nila. Pero lahat sila naintindihan nila yung sermon ng mga disciples kasi, yung mga inchik, narinig nila yung isang disciple, nagsesermon, inchik ang sermon niya. Yung mga Japanese, narinig nila yung isang disciple, Japanese yung sermon niya. Yung mga French, narinig nila, French yung sermon ng isang disciple. Spanish yung isa.
Lahat sila naintindihan nila yung sermon. Tanong ng mga to, lasing bang mga to? Bakit sila nagkakaganyan? Pero sumagot si Peter. Sabi ni Peter, mga kapatid, di kami lasing, maaga pa. Ang aga-aga pa, di kami lasing. Ito ang katuparan ng sinabi ni Jesus. Pangako ni Jesus na darating ang banal na Espiritu. Kagaya ng sinulat ni Propeta Joel. At ang mga tao yung magsasalta, mananaginip sila, they will dream dreams. And the gospel, the good news will be preached. Ito nga nangyari. Yung mga takot na alagad, naging matapang. Yung mga takot na alagad na bago ang buhay nila, naging matapang sila sa pagbabahagi ng ebanghelyo ng magandang balita ng kaligtasan. Okay, anong mensahe nito para sa atin? Mga kapatid, dalawang bagay lang. Una, the Holy Spirit changes each one's heart. Ang banal na Espiritu ang siyang nagbabago sa bawat puso. Wala pong ibang pwedeng makapagpabago sa ating puso kundi ang banal na diwa. Hindi ang iyong love life, hindi ang iyong boyfriend, hindi ang iyong asawa, hindi ang iyong mga magulang, hindi ang iyong mga kapatid, hindi si pastor, hindi si diakonisa, hindi yung kaibigan mo, kapitbahay mo, kundi ang banal na diwa lamang ang siyang may kapangyarihan upang baguhin ang puso. Look at John Wesley. Kung hindi na bago yung buhay niya, yung puso niya, wala sanang Methodist movement ngayon, wala sanang United Methodist Church ngayon, wala sana yung ibang mga Methodist churches ngayon. Pero dahil nabago ang buhay niya, nabago ang puso niya, na gumalaw ang Holy Spirit sa buhay niya, God changed his life. And as a result, miracles happened. The greatest miracle there is, people started to believe in God and people's hearts started to be changed. Ang iba pang mga puso, puso na iba pang mga tao ay nabago din. Your changed heart should lead also others to Christ and to His Spirit, that they may also be changed by the Spirit of the living God. Ang puso mong binago ng banal na Espiritu, ang siya sanang magdadala sa ibang tao kay Kristo at nang sa ganun, baguhin din ng Espiritu Santo ang kanilang buhay. Mga kapatid, we need the Holy Spirit in our lives. Kailangan natin ang banal na Espiritu sa ating buhay. If you want to change, kung gusto mong mabago ang buhay mo, kung gusto mong mabago ang iyong puso, and be an influence to others, ask the Spirit to enter into your heart. Hingin mo ang banal na Espiritu na pumasok sa iyong buhay, pumasok sa iyong puso. Second and last, your changed heart, a heart that's being changed by the Spirit, should lead you not only to influence others, but also should lead you to bravely share your faith and experience to others. Yung mga alagad, takot na mga alagad, nung binago ng Espiritu Santo yung buhay niya, yung puso nila, naging matapang sila sa pagbabahagi
ng banal na ebanghelyo sa iba. They started to have that courage to share the gospel to others. Ang Espiritu ng Diyos, hindi po Espiritu ng takot ang pinagkakalob sa atin, kundi Espiritu ng tapang upang sa ganun ay maari nating at buong tapang nating ibahagi ang ebanghelyo sa iba. Kung si Gian nahihiyang i-share yung kanyang natutunan sa Sunday school o di kaya sa Bible study sa kanyang classmate. Pero kung binago ng Espiritu yung buhay at puso mo, anak, hindi mo mapipigilan ang iyong sarili. Alam mo, sa church, ganito natutunan namin. Alam mo, gusto ko kitang invite sa simbahan namin. Gusto ko kitang i-invite. Gusto ko maranasan mo din yung naranasan. Napakasaya doon. Napakasaya sa Panginoon. That will only happen, anak, if you really invite the Holy Spirit to change your heart. Same is true to all of you. Ganon din sa inyong lahat, mga kapatid. You cannot contain what the Spirit has done unto you if you really have a changed heart. A heart that's strangely warm by the Spirit of the living God. Ito ang naranasan ng mga alagad at sigurado ko ito rin ang mararanasan ng bawat isa sa atin. Ask the Spirit once more to enter into your heart, to change your heart. Ask the Spirit that you may also experience that heartwarming experience that John Wesley experienced on May 24, 1738. Ask the Holy Spirit to enter into your heart that you may also experience that transformation that the disciples experienced as recorded in Acts chapter 2. Can we pray? Tayo manalangin. Lumalapit po kami sa inyo ngayon, O Diyos na banal. At dalangin namin, O Banal na Espiritu, pumasok po kayo sa aming puso, sa aming buhay. Balewala po aming mga pagsamba sa inyo, balewala ang pagpunta namin dito sa church every Sunday, balewala pong paggawa namin ng mga kabutihan, kapag di naman po nabago ang aming puso sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu. O Holy Spirit, come upon us. O Holy Spirit, enter into our hearts. O Holy Spirit, change our lives. Empower us, O Spirit of God. Palakasin at patatagin mo kami. Bigyan mo kami ng tapang, O Banal na Espiritu, upang maibahagi namin, mai-share namin sa iba ang aming pananampalataya, ang iyong salita, ang kagalakan na natanggap namin mula sa iyo. Baguhin mong aming puso, Panginoon, mula sa pagiging mapagkunwari sa pusong tapat. Baguhin mong aming puso, Panginoon, mula sa pusong nagtatanim ng galit sa pusong mapagpatawad. Baguhin mong aming puso na walang pakialam sa iba, sa pusong mapagmahal. Halik kayo, O Banal na Espiritu. Baguhin kami. Baguhin kami. Ito pong aming panalangin. Amen. Amen. Good morning, friends, and God bless us all.
Agyaman kami pastor ti nabagas nga mensahem tatangaal daw. Amayaban dagiti Asher pangipaay ka di sagsagot. Ited mi di natuni, ited mi ken kau Dios, agyaman, when ipay mi ken ka, datunanap at panagyaman, when ipay mi ken ka, datunanap at raksa. Let's pray. At tuyo apo da ito yung sagot in kami paidakan ka. May ayo ka kadiwapo ka dito yung sagot mi. Si kakaditi may tanok, gapo ka dito'y. Benisyon namin kita anak mo na ipay ka dito'y. At tuloy ko mati panangawad da taglaplapo sana na parabor mo. Tinagan mo, Kristo. Amen. Come as a wisdom to children. Come as new sight to the blind. Come, Lord, as strength to my weakness. Take me, soul, body, and mind. Come, Holy
gentle way. Come, Holy Spirit, we need you. Come, Holy Spirit, we need you. Come, Holy Spirit, we pray. Come, Holy Spirit, we pray. Come in your strength and your power. Come in your strength and your power. Come in your own gentle way. Once more, let us ask the Spirit to come upon us. Come, Holy Spirit, we need you. Come, Holy Spirit, we need, yes, yes. Yes, come. Come, Holy Spirit, come upon us. Jesus, Jesus, transform us, Holy Spirit. Come upon us. Come. Hali po kayo, Banal na Espiritu, sa aming puso at buhay. Baguhin po kami. Baguhin po kami. Hali kayo, Banal na Espiritu. Come and touch us. Come and heal us. Gamutin kami, pagalingin kami, O Banal na Espiritu, sa anumang sakit na nararamdaman namin. Halik kayo, Banal na Espiritu. Patatagin kami. Bigyan mo kami ng tapang upang sa ganun ay maari naming ibahagi ang iyong salita, ang iyong mensahe sa iba. Alisin po ninyo sa aming pusong anumang galit. Alisin po ninyo sa aming puso, sa aming isipan, ang anumang tampo, ang anumang hinanakit. Alisin po ninyo sa aming puso ang anumang mga pagdududa. Bigyan mo kami, O Banal na Espiritu, ng kapayapaan, kahinahunan. Hali mo kayo, O Banal na Diwa. Hali kayo sa aming buhay. Come, O Holy Spirit. Come upon us now. Come upon us. Transform us. Bless us. Comfort us. Be our companion, O Spirit of the living God. Come, Holy Spirit, we need you. Yes, Lord. Yes. Come, Holy Spirit, we pray. Come in your strength and your power. Maraming salamat, O Banal na Espiritu, sapagkat alam namin na kayo'y nasa kalagitnaan namin ngayon. Maraming salamat, O Banal na Espiritu, sapagkat alam namin na patuloy mo kaming binabago, pinapagaling at pinagpapala, pinapatatag.
Salamat po. Salamat po. Amen. Amen. For the last time, come, Holy Spirit, we need you. Come, Holy Spirit, we pray. Come in your strength and your power. Come in your own gentle way. At sumainyo ngayon ang pag-iingat, pagkalinga, paggabay, kagalingan at kapayapaan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen. Blessings be upon ka, marahon na ilan at pamilya, imas at bayan, tawinan na santuan, bendition iti Dios kanan eterna. Itet na tunggal lumay ka, itet na tunggal mapan ka, mapigbi